po sa ating lahat. Magsisayo po tayo para sa pasimula po ng ating banal na pagdiriwang. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito sa kapistahan ni Santo Tomas, Apostol, bilang pagpapasalamat ni Elmario Ramirez, Flor Eugenio, Jerwin at Gina Lazaro, Sir and Mrs. Edith Santiago, Sir and Mrs. Santiago, Raymond Mariano, Merlin at Lisa David, Carlito Amangka Mariano, Tecat Rose Tarok, Regibel de la Cruz, Antonio Mariano, Andre Sagum, 10 ng kanilang pamilya. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Julieta Musdi, Engineer Kevin Gonzalez Malana, Belvin Gray at Gray Villanueva. Para sa special intentions ni Ira at Inigo Sagum, Franz Jetro Mangulabnan, Boy Pax at Tita Gonzalez, Kat at Jeff Cruz, Prime Group, Mayor June and Jen Tetanco, Karen Miranda Chan, Nahentam Beltran, Ira Bautista, Marites de la Cruz, Rolando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macalubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Alvin Balatbat, Kabigting Sisters in Cypress, California, Daisy Diaz,
para sa kagalingan ni Josie Awa, Jericho Liwag, Dr. Carmelo Nicolas Quintu, Perla Siquia, Lori Magtoto, Roy Songco, Norma Cabrera, Sing Garcia, Edilberto Santiago, Julian Glay Cruz, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Crispina Siriaco, Mark Anthony, Hasmin Corazon, Noel, Catalina, Antonio, Filomena, Ramil, Peter, Felipe, Norma, Brido, Marieta, Oscar, at George. Mga kapatid, para tayong maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos At sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Kristo, kami. kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Karing tao kay ang kaluhuran, marining banwa, mayupayang Diyos sa timba, upuyada ka. Paulini, keka, ilaya, kaya aking Diyos, kikakatas-katasan, at king labuat kapayapaan, karing tao kay ang kaluhuran, Pinoong Diyos, marining banwa, mayupayang Diyos sa tipa. Paulini, keka, ilaya. Ginoong Jesucristo.
Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak mong masunurin. Ibinangon mo sa pagkadapa ang sangkatauang masuhayin. Ipagkaloob mo sa amin ang banal na kagalakan upang kaming sinagip mo sa kaalipinan ay magkamit ng iyong ligayang walang katapusan. Sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Magalak ang lahat, magalak kayo dahil sa Jerusalem. Ang lahat sa inyo na may pagmamahal, wagas ang pagtingin. Kayo'y makigalak at makisaya, lahat kayong tumangis para sa Kanya. Tatamasahin ninyo ang kasaganaan niya tulad ng sanggol sa dibdib ng kanyang ina. Sabi ng Panginoon, padadalhan kita ng walang katapusang pag-unlad. Ang kayamanan ng ibang bansa ay dadalol sa iyong tila agos ng ilog. Ang makakatulad mo'y sanggol na buong pagmamahal na inaaruga ng kanyang ina. Aaliwin kita sa Jerusalem tulad ng pag-aliw ng ina sa kanyang anak. Ika'y magagalak pag nakita mo ang lahat ng ito. Ikaw ay lalakas at lulusog. Sa gayon, malalaman mong akong Panginoon ang kumakalinga sa mga tumatalima sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sangkalupaang nilalang, galak sa puoy, isigaw. Sa kalupaang nilalang, galak sa puoy, isigaw. Sumigaw sa galak ang mga nilalang at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na pagpuri sa Kanya'y ibigay. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila, ang mga gawa mo ay kahanga-hanga. Sa kalupaang nilalang, galak sa puoy, isigaw. Ang lahat sa lupa ika'y sinasamba, awit ng papuri yaong kinakanta. Ang iyong pangalay pinupuri nila, ang ginawa ng Diyos, lapit at pagmasdan, ang kahanga-hangang ginawa sa tanan. Sa kalupaang nilalang, galak sa puoy, isigaw. Naging tuyong lupa kahit yaong tubig, at ang nuno natin ay doon tumawid. Kaya naman tayo'y nagalak ng labis, siya'y nagaharing may lakas ang bisig. Sa kalupaang nilalang, galak sa puoy, isigaw. Lapit at makinig ang nagpaparangal sa Diyos, at sa inyo'y aking isasaysay ang Kanyang ginawang mga kabutihan. Purihin ang Diyos, siya'y papurihan. Yamang ang daig ko'y Kanyang pinakinggan, at ang pag-ibig niya ay aking kinamtan. Sa kalupaang nilalang, galak sa puoy, isigaw. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga kapatid, ang krus lamang ng ating Panginoong Hesukristo ang siya kong ipagmamapuri. Sapagkat sa pamamagitan ng kanyang krus, ang sanlibutay patay na para sa akin, at ako'y patay na para sa sanlibutan. Hindi mahalaga kung tuliman o hindi ang isang tao. Ang mahalagay ang pagiging bagong nilalang. Sa lahat ng namumuhay ayon sa tuntuning ito, at sa mga nananatiling tapat na bayan ng Diyos, naway sumakanila ang kapayapaan at pagpapala ng Diyos. Kaya mula ngayon, huwag nang dagdagan ni numan ang aking tiisin.
Sapat na ang mga pilat ko para makilalang ako'y alipin ni Jesus. Mga kapatid, sumainyo nawang lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo Ang rin. mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, ang Panginoon ay humirang ng 72. Pinaunan niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutuuhan niya. Sinabi niya sa kanila, sagana ang anihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo, sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ng nakatira doon, sa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang iahin sa inyo. Nalalapit at pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa kabayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ngunit sa alinmang bayang hindi tumanggap sa inyo, lumabas kayo sa mga lansangan, sabihin ninyo, pati ang alikabok dito na dumikit sa aming mga paa ay ipapagpag namin bilang babala sa inyo. Ngunit pakatandaan ninyong malapit na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang kaparusahan ng mga tao sa bayang yaon kaysa sa dinanas ng mga taga-Sodoma. Bumalik na tuwang-tuwa ang 72. Panginoon, sabi nila, kahit po ang mga demonyo ay sumusunod sa amin kapag inuutusan namin sa ngalan ninyo. Sumagot si Jesus, nakita ko ang pagkahulog ni Satanas mula sa langit. Parang kidlat, binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at mga alakdan at yumurak sa kapangyarihan ng kaaway. Walang makapipinsala sa inyo. Gayunman, magalak kayo, hindi dahil sa suko sa inyo ang masamang espiritu, kundi dahil sa nakatala
sa langit ang pangalan ninyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mayapayabak po kaya kayongan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tanong ko po, sino pong kapampangan dito sa inyo? Pakitaas ang kamay. Sino yung kapampangan? Pakitaas po yung kamay. Mataas, di ko nakikita yung iba. Okay. Yung iba po, ano sila? Ibanag. Tagalog kayo. Taga saan ba kayo? Candaba. Saan kayo nakatira? Candaba. Saan yung Candaba? Ano kayo nun? Saan kayo lumaki? Saan po kayo isinilang? Saan kayo lumaki? Candaba. Saan yung Candaba? Pampanga. Ano kayo nun? Badyaw? No? May, nakakwento ko na yata sa inyo, may mga katangian ng mga kapampangan. Alam na alam mo yung mga kapampangan. Kuan, din kapampangan, mga lagula, ampong, mga santing. Amen. Din kapampangan, mga lagula, ampong, mga santing. Magaganda at gwapo. Ngayon, yung ayaw maging kapampangan sa inyo at hindi nagtaas ng kamay, mapapangit kayong lahat. Pangalawa, yung mga kapampangan, na anong trait na pa rin kapampangan, manyaman labatal. Anong ibig sabihin ng manyaman labatal din kapampangan? Masarap ang pagkain. Pag masarap ang pagkain, ibig sabihin, masarap magluto. Manyaman lang magluto, ring kapampangan. Masarap magluto ang mga kapampangan. Ngayon, yung ayaw maging kapampangan sa inyo at Tagalog daw sila, matatabang ang luto nyo, walang lasa. Pangatlo, ano yung kapampangan? Maiingay. No po? Punta ka po sa Manila, punta ka sa Cebu, punta ka sa Baguio, punta po kayo ng Hong Kong, punta kayo ng Amerika o sa Europe. Pag nakakita kayo ng Pilipino na maiingay, 100% may kapampangan doon. Then kapampangan, maiingay. Pangapat, ano yung kapampangan? Ito. Then kapampangan, mayabang la. Unang-una na ang paris-pres ninyo. Then kapampangan, yung mga kapampangan, mayabang. Kahit wala ng pera sa bulsa, poporma at poporma yan. Kahit walang pera sa bulsa, poporma at poporma yung mga kapampangan. Kaya nga po, no, pag hindi ko alam kung napansin nyo, ako sa dami-dami ng kinasal ko, napansin ko po, may Ilocano po dito, taas yung kamay, may Ilocano. Isa lang. Pasensya ka na, no? Ibabash kita. No? Ilang daan na po yung kinasal ko, no? Makita mo naman yung difference, sa kapampangan at sa yung kapampangan na magnininang, 2 months pa lang bago yung kasal, ay nagpagawa na ng gown yan. No? Yung kapampangan na magnininang, 1 month bago yung kasal, 1 buwan bago yung kasal, ay bumili na ng sapatos yan sa SM. Yung kapampangan na magnininang, 2 weeks bago yung kasal, nagpakulot na yan o kaya nagpariban, nagpaayos na ng buhok. 1 week bago yung kasal, nagpa-manicure, pedicure yan. Tapos pagdating ng araw ng kasal, kahit manghihiram lang ng sasakyan yan, darating yan sa simbahan, bonggang-bongga. No? Tapos darating yung katuwang niya, yung kumari niya na Ilocano, no? Alam naman natin yung mga Ilocano, maiitim dahil mainit po doon, no po. Darating po yan, nakasimpleng bestida,
na kulay pink o kaya green o kaya orange. No? Bababa sa kanyang jeep galing ng biyahen to Tuguegarao. No? No? Pero kaya nga po sabi ng simpleng-simple lang po 'yan. Kaya nga po sabi ng mga sa Amerika daw, pag nagkita yung mga Pilipino, nagkita yung Ilocano at yung Kapampangan sa party o kaya sa gathering, sasabihin ng mga darating ng mga Ilocano, simpleng-simple, o kaya yung damit nila, medyo badoy, ay sorry po, no, ay, okay, darating po yan, sasabihin ng Kapampangan sa Ilocano, kayong mga Ilocano, puro kayo pera, wala naman kayong porma, no? Puro kayo pera, mayaman po yan, no? Mayayaman, matitipid, no? Puro kayo pera, wala naman kayong porma. Sasagot daw po yung mga Ilocano. Kayong Kapampangan, puro kayo porma, awani na kwarta. Puro kayo porma, wala naman kayong pera, wala naman kayong kwarta. Anyway, mayayabang, ganun kayabang ang mga Kapampangan. Amen. Sinong Kapampangan dito? Kapampangan pa rin tayo kahit na mayabang. May nagyayabang sa ebanghelyo natin ngayon. King Kapampangan, dagol-dagol lasalo. May nagyayabang sa ebanghelyo natin ngayon. Meron pong nagpaparangal sa ebanghelyo natin ngayon. May nagmamapuri sa ebanghelyo natin ngayon. Sino po? Itong mga pinadala ng Panginoon. Mga alagad ng Panginoon. Aside from the 12 apostles, meron po siyang 12 disciples. Anong ginawa po nitong, hindi po 12, 72 disciples. Anong ginawa nitong 72 disciples? Anong ginawa nila? Sila ang inatasan ng Panginoon na mauna sa Kanya sa mga bayan-bayan at purok na Kanyang pupuntahan. At anong ginawa nila? Binigyan niya sila ng kapangyarihan magpalayas ng masamang espiritu, ng mga demonyo, magpagaling ng mga tao at ng mga may sakit at ipahayag ang mabuting balita. Kaya naman, nagbalik sila sa Kanya. At pagbalik sa Kanya, nagre-report sila. At payabangan sila. Panginoon, Panginoon, alam mo yung pilay doon. Abay, napasayaw namin. Panginoon, Panginoon, alam niyo po yung bulag. Abay, nakakita. Panginoon, Panginoon, alam niyo po yung pipe. Aba, yun, nagbibidyoke na. No? Panginoon, Panginoon, yung masamang espiritu po doon, sumunod sa amin. Panginoon, Panginoon, yung masamang espiritu doon, ay pinalayas namin. Nagpapayabangan sila. Pinagmamapuri ang kanilang mga nagawa. Excited siguro. No? Excited siguro. Para yung mga bagong upong opisyal. Excited siguro. Ginawa yung lahat ng yan. Nagyayabang sila. Pero ang sabi ng Panginoon, nakita ko ang pagkahulog ni Satanas mula sa langit. Parang kidlat. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas sa talakdan. Iburak sa kapangyarihan ng kalaban at walang makapipinsala sa inyo. Very good. Gayon man, magalak kayo. Hindi dahil sa suko sa inyo ang masamang espiritu, kundi magalak kayo dahil nakatala na sa langit ang pangalan ninyo. Amen. Maybe because we are humans, tao lang po tayo. Kung minsan nagyayabang, tao lang po tayo. Kung siguro excited, nagmamapuri. Siguro, there are times that we are proud of our achievements. Nagiging proud po tayo. May pagmamalaki, meron tayong may pagmamalaki.
yung kabuhayan na itinayo mo, itinatag mo, pinaghirapan mo, siguro may pagmamalaki. Yung iyong mga anak na pinaaral mo, napatapos mo, may pagmamalaki mo. Na po, yung bahay na pinatayo mo, dugot pawis mo sa Saudi o sa abroad, na ipatayo mo, siguro may pagmamayabang mo. Yung sasakyan na pinangarap mo at pinagtrabahuan mo, siguro may pagyayabang mo. Tao tayo eh. Tao po. Pero pinupunto ng Panginoon sa ating ebanghelyo, ang lahat ng yan ay hindi dapat ipagmapuri. Dahil ang lahat ng kapangyarihan, lahat ng mga bagay ay nanggaling sa Kanya. Nanggaling sa Diyos. Kakayanan man yan, talent man yan, kayamanan man yan, kapangyarihan man yan, ay dapat hindi ipagmapuri. Dahil dapat nating kilalanin na ang lahat ng yan ay nanggaling sa Diyos. Amen. Binabago ng mga bagay-bagay ang pag-uugali ng tao. Binabago ng mga bagay-bagay ang kung minsan pagkatao o pananaw ng isang tao. Tignan na lang po natin. Sabihin natin, pera, kayamanan, karunungan, kapangyarihan. In a way, kung titignan po natin, subconsciously, binabago tayo niyan. Tignan na lang po natin yung mga naupo ngayong eleksyon. Kasusumpa lang po, kasusumpa lang. At makikita natin, may mapapansin tayong pagbabago sa kanilang katauhan. No? Kung nung bago eleksyon, anong eleksyon, opo silang opo sa atin, ay ngayon nasan? Ay Diyos ko, maghahanapan tayo niyan. No po? Magtataguan na yung iba dyan. No po? Makita ninyo, may pagbabago. Bakit? Kasi may kapangyarihan na sila. At may nagagawa subconsciously ang kapangyarihan sa atin. Maging ang kayamanan, maging ang karunungan. Ako po sa mga bagong pare, lagi kong pinagdarasal, sana, huwag silang magbago. Kasi subconsciously, makikita natin, pag bagong pari ka, opo. Kung minsan po, pag tumatanda ng konti, yung sungay, kung minsan, tumutubo na. Aminado po tayo doon. Tao tayo eh. Pero para mawala yon, para mawala ang yabang natin, para mawala ang pagmamapuri natin, maiwasan natin ang mga bagay na yon, isipin po natin na ang mga bagay na lahat ng yon, kayamanan, kapangyarihan, katanyagan, maglalaho din yan. Naupo ka ngayon, napaka-proud mo. Naupo ka ngayon, makapangyarihan ka. Oops, 3 taon ka lang. 6 na taon ka lang. Bababa ka kahit sino pa yung presidente. Bababa yan. No po? Malakas ka ngayon. Oops, tumatanda ka rin. Pinakamaganda ka ngayon sa bahay pare. Oops, di mo alam. Sa susunod na linggo, ipapanganak na yung mas maganda sa'yo. Di po ba? Lahat ng yan ay hindi permanente. At ang lahat ng yan ay galing sa Panginoon. Kaloob ng Panginoon. Kaya hindi dapat tayo magmapuri sa anumang nasa sa atin. Amen. Pangalawa,
bilang tao, we have accomplishments. May mga accomplishments po tayo. May posisyon tayo. May kapangyarihan tayo. May magagawa tayo. May nagagawa tayo. Meron tayong mga nakakamit sa buhay. Pero tandaan po natin, ang tunay na karangalan, ang tunay na tagumpay, at ang tunay na gantimpala sa atin ay hindi kung ano ang pagkilala sa atin ng tao. Ang tunay na gantimpala ay kung hindi kung ano ang pagkilala sa atin ng tao. Marami, kung titignan natin, gumagawa ng kabutihan, gumagawa ng mabuti, para saan? I-Facebook, para may Facebook. Mayroon nga dyan, mga opisyal, kung minsan opisyal ng barangay, o kaya mga kahit sa bayan, no? Kunwari, tutulong, may gawain, tutulong, magpapapicture, pagkatapos magpapicture, aalis na. No? Para lang ma-Facebook, para lang makita. No? O minsan, nagdi-display lang. Para lang makilala, para lang makita. O minsan, may gagawa ng kabutihan, may tutulong, ay tutulong po si ganyan, tutulong. Bakit? Kasi may hinihintay na pagkilala, nagpapakilala pala, gumagawa ng buti, nagpapakilala pala, pagkatapos hahabol pala sa eleksyon. Di po ba? O kaya may gumagawa ng kabutihan, gagawa ng ganyan, ay gusto lang palang maisulat ang pangalan. Tandaan po natin, ang tunay na pagkilala ng Diyos sa atin, ang tunay na tagumpay, ang tunay na gantimpala sa mga bagay, mabubuting bagay na ating ginagawa, ay hindi ang pagkasulat nito sa Facebook o sa mga billboards o sa dingding o sa kisame o sa bakod o sa flooring na parang lapida o sa upuan. Ang tunay na pagkilala, ang tunay na gantimpala sa mabuting ginagawa natin dito sa mundo ay ang katotohanan na ang pangalan natin ay nakatala na sa langit. Magalak kayo, hindi dahil suko sa inyo ang masamang espiritu, kundi magalak kayo dahil nakatala na sa langit ang inyong pangalan. Amen. Ako po, personally bilang parish priest, nagagalak ako kasi naalis na natin unti-unti sa simbahan yung may upuan donated by, may wall donated by, may pinto donated by, nakalagay, no? Kung minsan malaki pa yung pangalan dun sa pinagawa, hindi po tayo politiko. Kahit ang mga politiko, hindi po dapat gawin yun. Yung may project dyan, may daan, tapos yung tarpaulin kalalaki, yung mukha nila kalalaki, hindi naman silang nagpagawa nun. Dumaan lang sa opisina nila o kaya kinuha lang ng opisina nila, hindi naman sila nagpagawa nun. No po? Ang mas mainam, ang mas mabuti ay ang gantimpala na alam natin sa lahat ng ating ginagawa. Ang pangalan natin ay nakasulat, hindi sa dingding, hindi sa pinto, hindi sa flooring na parang lapida, kundi nakatala ito at nakasulat ito sa kalangitan. Ang tunay na gantimpala ay ang pangalan natin ay
nakatala na, nakasulat na sa langit. Amen? Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay at nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya na ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maisabuhay nawa ng mga namumuno sa simbahan at sa pamahalaan ang radikal na mensahe ng Ebanghelyo, hindi man sila maunawaan at kilalanin. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Matanto nawa ng aming mga lingkod bayan na sila misyonero ring tinatawag upang maging buhay na saksi ng mabuting balita ng katotohanan sa politika, ekonomiya, industriya ng kalakaran, edukasyon, agham at komunikasyon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Patuloy nawang madama ng ang awa at pakikiisa mo, O Diyos, sa iyong kawan sa pamamagitan ng mga apostolado ng mga misyonero, religyoso at religyosa, huwag nawa silang panghinaan ng loob sa kabila ng pagtatakwil o pagtalikod ng mga taong nais nilang paglingkuran. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maipahayag na bawat Kristiyanong pamilya ni Jesus, kahit na ang krus ay mistulang mukha ng paghihirap at kahihiyan sa iilan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Makasumpong nawa ng kapayapaan at pagpapatawad ang mga kapatid naming yumao sa liwanag na dulot ng Ama. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, ating pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito ay tunay naming magawa ang kabutihan at aming misyon dito sa mundo. Nang sa gayon, ang aming mga pangalay na matala na sa kalangitan. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon ito pag-aain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, iniahin namin ang aming paglilingkod, kalakip na dalangin itaguyod po ang iyong mga kaloob sa amin. Ngayong kami nagpapasalamat sa iyo, kaysa ng pagpupuri ni Apostol Santo Tomas sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Itaas rin. iyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Baba pasalamatan. naming mga pangyarihan tunay na marapat din kay aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Siya'y naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil ang mong magbago ang kinainas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ng kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at masahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel sisiawit ng papuri sa iyo nang walang umpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu, kayo na pumbanal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang maalagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang maalagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Inaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito at ng Tanang Kaparian, at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo,
kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak ng aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungkayan mo ang pananampalataya, ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin iyo. At sumayin rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Mga kapatid, at si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Ang Diyos na gumagantimpala sa atin ng pangalan natin sa langit. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Body and blood of Christ bring us to life everlasting. Amen. Ang katawan ni Kristo Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang, ay loobin mong laging lumingon sa pinanggalingan na tinanggap namin ngayon para pagsaluhan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapistahan po ng Cristo Redentor ay sa Hulyo 9. Ang Triduum po ay sa Miyerkules, Huwebes at Biyernes, alas 6:30 ng umaga. Assignment po natin. Sabi ng Panginoon, magalak kayo dahil ang pangalan nyo ay nakatala na sa langit. Ngayong linggo pong ito, assignment po, ngayong linggong ito, tumulong po kayo ng isang tao, tulungan nyo ang isang tao, either kaanak, kaibigan, kakilala o katrabaho. Gumawa kayo ng isang mabuting bagay doon sa taong yon na walang nakakaalam, na kahit na yung taong yon ay kung pwede ay hindi niya malalaman na tinulungan niyo siya. Amen? Ang Ama niyong nasa langit na nakakita ng inyong mabuting ginawa ang siyang gagantimpala sa inyo. Amen? Salamat po. Subayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, sampu ng inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa po natin ay alay na humayo kayo, taglay ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat. Have a blessed Sunday and God bless you all.